The Midnight Hauntings. Magandang araw mga ka-midnight. Ako si Rex. Ang kwentong ito ay ipinadala ng isa nating tagapakinig. At ito ay tungkol sa isang lalaki na nakakakita ng isang misteryosong babae tuwing siya ay babiyahin ng gabi bilang isang driver ng tricycle. Ako po si Eric. Ang aking kwento ay nagsimula nang maisipan kong maging tricycle driver sa aming nilipatang lugar ng aking pamilya. Matagal na akong namamasada bilang driver, ngunit hindi ako gaanong pamilyar sa mga daan sa aming bagong lugar. Isa sa mga hindi ko inaasahan ay ang mga madidilim na kalsada at tulay na madadaanan galing terminal papunta sa mga looban ng subdivision na to. Sa aking unang gabi ng pagbiyahe, ay nagtaka ako dahil may napansin akong hugis na nakatayo sa isang madilim na kanto. May babaeng pumapara at tumindig ang balahibo ko. Wala sana akong balak isakay ito, ngunit naawa ako dahil mag-isa lang ito at gabi na. Mapuno pa at puro talahib ang mga nadadaanan, kaya hindi gaano maliwanag ang napwestuhan niya. Nang makasakay ito, ay tinanong ko siya kung saan siya bababa, ngunit hindi ito sumasagot. Nakikita ko sa side mirror na nakatulala lang ito na tila nag-aalala at may malalim na iniisip. Nang silipin ko siya sa loob, ay bigla na lang itong naglaho na parang bula. Muntik na akong maaksidente sa aking gulat at hindi makapaniwala na naranasan ko iyon. Nanginginig ako sa takot at kinumbinsi ang sarili na baka inaantok lang ako at nawawala sa wisyo. Nang ikwento ko ito sa mga kasama ko, ay natahimik lang sila. Pinaliwanag nila na marami na din silang nakaranas nito at kilala na ang babaeng iyon na nagpapakita sa lugar na iyon tuwing gabi. Sinabi lang nila na huwag itong pansinin at lagpasan na lang sa susunod na makita ito. Kwento din nila ang pinagmulan ng kaluluwang ito. Nabiktima daw ito ng isang hit and run at hindi pa natatagpuan ang nakasagasa dito. Pinaniniwalaan na nagmumulto ito dahil hindi pa niya nahahanap ang hustisya. Simula nang malaman ko iyon, ay iniwasan ko ng biyumahe kapag masyado ng gabi. Ilang linggo ang mga nagdaan at napansin kong ang babaeng multo ang laging nagiging usapan ng mga kapwa kong driver ng tricycle. Sinisigurado kong maaga maghatid sundo ng aking mga service at paparada na bago pa mag-curfew ng alas 10. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay kinailangan kong pumasada isang gabi. Nagkasakit kasi ang aking anak at kinailangan kong dagdagan ng aking mga biyahe. Saktong nadaanan ko ulit ang tulay kung saan nakaabang ang multo ng babaeng pumapara. Habang kumakaway ito, ay hindi ko ito tinignan at nilagpasan na lang. Natatakot ako sa kanya, ngunit may halong awa ang aking naramdaman. Maya-maya ay napansin kong parang lumamig ang hangin at tila ba bumigat ang upuan sa aking likod. Paglingon ko ay nakita kong nakasilip ang dugo ang mukha ng babae at rinig ko ang pag-iyak nito. Halos tumilamsik ang katawan ko nang ipreno ng biglaan ng aking tricycle. Pagtingin ko sa aking likuran ay naglaho na parang bula ang kaluluwa ng babae. Nanginginig akong umuwi at tila nagkasakit sa aking naging karanasan. Hindi ko maintindihan kung paano ito nakasunod sa akin dahil sinasabi ng iba kong mga kasama na hindi naman ito nagpapakita ulit kapag nilagpasan na.
Nagtanong ako kung gaano na ba katagal ang kaluluwa dito. Halos 10 taon na daw nagpapakita ang kaluluwang iyon at madalas nila itong itinuturing na masamang pangitain. May mga aksidente o kamalasan daw ang nangyayari kapag nagpapakita ito. Kaya naman, nakakabahala daw ang pagpapakita ng kaluluwa sa akin. Napansin ng aking asawa at anak ang aking pagkabalisa, kaya naikwento ko sa kanila ang tungkol sa pagpapakita ng babae sa gabi. Naisipan ng aking asawa na samahan ako sa aking mga biyahe kapag gabi para mabawasan ang aking pagkatakot sa multo. Naisip kong wala namang masama sa kanyang suhestyon at maganda din na makasama ko ang aking pamilya. Sabi nila na kapag mag-isa ka lang magpapakita ang multo, kaya nakampante ako. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla pa din itong nagpakita sa akin. Lumabas ulit ito sa aking likuran habang sakay ko ang aking pamilya sa loob. Bumubulong ito ng paulit-ulit habang umiiyak at sinasabing, "Ingatan mo sila." Kahit ako ay nabigla, ay mabuting hindi ako na aksidente sa pagkakagulat ng kaluluwa sa akin. Nanahimik lang ako buong biyahe hanggang sa mamalayang nawala na ang kaluluwa. Ayokong takutin din ang aking pamilya, kaya sinabi ko na lang ang nangyari sa akin nung makauwi na kami. Naisipan kong hindi muna ako makakapasada dahil sa nangyari. Nung kinagabihang ako ay hindi na masada, ay hindi ako makatulog. Mismong asawa ko ay nag-aalala na sa akin, ngunit sinabi ko na lang na may masama akong nararamdaman at mabuti pang hindi muna kami biyumahe paalis kinabukasan. Pinaliwanag kong may masama kasing nangyayari di umano kapag madalas na nagpapakita ang babae. Sa kalagitnaan ng gabi, ay nagising ako na wala ang aking mag-ina. Nang maghahating gabi na, ay narinig ko ang pinakamalalang balita sa aking buhay. Naaksidente daw ang aking mag-ina habang naglalakad sa madilim na kalsada. Na-hit and run daw ang mga ito ng isang sasakyan na hindi sila nakita sa dilim ng daanan. Hanggang ngayon, ay pinaghahanap pa din ang driver ng sasakyan na nakasagasa sa kanila. Nung gabing iyon, ay may bit-bit daw na paborito kong pagkain ang aking mag-ina na tila isusurpresa nila ako dahil alam nilang masama ang aking pakiramdam. Ilang buwan akong nagluksa bago ulit mapagdesisyon ng bumalik sa pagtatricycle. Sa aking mga unang gabi ng pagmamaneho, ay wala na ang takot na aking unang nararamdaman noon. Doon ko din napagtanto na binabalaan lang ako ng kaluluwa sa posibleng mangyari sa aking pamilya na ayaw niyang maulit ang nangyaring trahedya sa kanya. Kaya ngayon, ay imbis na takot ang aking nararamdaman, ay mas mapayapa na akong bumabiyahe sa gabi. Dahil kahit papano, ay makakasama at makikita ko ulit ang aking pamilya sa loob ng aking tricycle.